What's up, konnichiwa mga kabayans. Ngayon, ibang grupo sasamahan natin. Grupo nila Eric. Hindi, katawa. Introduction, remix, introduction. Tapos na kasi yung ginba namin. So, ano kami ngayon? Rental. Di pa dumating yung bus na nasa sakyan namin. Anda na, doon na service namin. Dumating na. Kumbatido! Ginba namin sa ilalim ng expressway. Hindi, balik ko, Brad. Ano yung trabaho ng mga bisdak with Kabrian, YanzZ LaBraSo.
Yan na po nahukay namin. Yan na po nahukay. Yan. Ngayong araw, nasa grupo kami nila ni Eric. Ang tinatrabaho nila yung drainage. Yung mga sira-sira na drainage, pinapalitan nila. Tapos, adto ta? Wala pa kasi kaming ginba or worksite. Kaya dito muna kami pansamantala. Mga kaluso, Ito na po welcome yung back po. ito pong mga trupa. Kaluso, Mga trupa. what's up mga kaluso? Naghahanap po kami ng matatambayan. It's Sukarika. Nahanap na po namin yung hinahanap naming tambayan. It's Sumarimo. It's Sumarimo.
Na ba di doanan? Ha? Asa? Balik na babas? Ay, graduwa na nung ko diri noon. Naglalaro yung bata. Naglalaro yung bata. Time check. 12:44. Ito yung ginba naman. Ginba. Get no would give me reason. Yan, huhukayin pa namin yan. Ito, huhukayan pa namin yan. Ito, papalitan ng bago. Ang bago ngayon ay plastic na PVC yung ipapalit yan. Yan sa tubo na yan. Yan. Napalitan na ng bago. Plastic PVC na yan. Plastic PVC na yan. Tinatabunan na po namin ng na lah, urag na ah. Okay, sang. Kaya ko iyo. Wala pa. Kahuman pa man ani. To be